Hello mga kadugtong! Welcome to my channel. I am Reden Mercado, the Pinoy Grafter. If you love gardening and if you are interested in learning to graft, this is the channel for you. Here you can learn various grafting methods such as cleft graft, veneer side graft, bark graft, chip budding, and many more. Here in my fourth video, I will show you how to make a V-graft method on sweet tamarind. So let's go. Let's graft. And makikita nyo, maglalagay lang tayo ng wedge dun sa sayon. Yung sayon guys, ito yung sanga na kinuha natin dun sa sampalok na namumunga na. Tsaka hindi ito basta-basta sampalok. Ito yung sweet tamarind. Kung nakakain na kayo guys ng mga tamarind na nabibili, yung mga galing na Thailand, yun yung variety na yan. And tapos guys, puputulin natin yung rootstock. Yung rootstock guys, iyan ay kahit anong variety ng sampalok. Wala tayong pakialam kung iyan ay matamis o maasim. Dahil ang magiging bunga nung fruit tree na to ay yung bunga nung sayo na kinuha natin dun sa sweet tamarind. Alam niyo guys, ang isa pang benefit ng grafting, hindi na kayo maghihintay ng matagal. Hindi kagaya nung seedling lang na pinalaki ninyo, maghihintay kayo ng 10 years bago mamunga. Maaga na yung 8 years. Ngayon, pag na-graft nyo yung puno, ang benefit niyan, napili nyo na yung variety na gusto ninyo. Tapos, mamumunga pa ito ng mas maaga. Pwedeng 2 years pag magandang pag-aalaga ninyo ng halaman, mamumunga na to within 2 years. Tapos hindi na kayo gagastos, hindi na kayo bibili ng grafted seedling. Kung merong magandang variety ng sampalok doon sa kapitbahay nyo, manghihingi lang kayo ng sanga. Tapos igagraft nyo na doon sa rootstock ninyo na pinatubo nyo galing doon sa buto. And guys, pagkatapos nyan, kung mapapansin nyo yung sayon, binalutan ng plastic. Kaya binalutan ng plastic yun para huwag matuyo. At para hindi rin dikitan ng moisture. Kasi pag nadikitan ng moisture, mabubulok. Pagka naman natuyo, mamamatay. Kung makikita nyo guys, nilagyan ko pa yan ng goma. Optional lang yan, pwedeng hindi na. Nilagyan ko lang kasi gusto ko. Dahil masigurado yung kapit ng rootstock dun sa tayo. And guys, hindi ko lang naipakita sa video, pero ang kailangan dyan, susuputan pa natin ng isa pa yung supot ng ice candy. Nabibili nyo yun doon sa tindahan ng plastic sa palengke. Yung patok, yun yung brand, patok. O, pagka patok, sigurado successful yung graft mo. Ito yung graft after 23 days. Kung makikita nyo, meron na siyang ito nga pala guys yung ginamit kong grafting tape. Plastic lang yan ng yelo. Gugupitin nyo lang yan ng pahalang. Meron na kayong magagamit na grafting tape. Kagaya ng ginamit ko kanina. Guys, kung gusto nyo ng ganitong klase na content about grafting, pakipindot lang yung like button para ilagay niyo si Pinoy Grafter sa bandang unahan ng page. Pakipindot na din yung subscribe button at yung all
para ma-notify ko kayo sa bagong upload video at para ma-update ko kayo sa development ng mga grafted fruit trees na nandito sa video. Remember guys, sa pagdudugtong ng halaman, ang kailangan lang ay tamang kaalaman.